Nela, alam naman natin na itong Creamline, they're going for a grand slam actually to win this reinforced conference. But coming off of those stints in the AVC Cup for Women and the ASEAN Grand Prix, ano expectations mo para sa kanila? Well, yung mga nangyari kasi sa campaign ng Creamline, this whole year actually, di ba? Na-sweep nila yung open conference and then they were able to become the champions in the invitational despite having, you know, international teams competing as well. Natalo nila sila. And after that campaign, na-expose pa sila sa sabi mga international tournaments. So parang yung timing is maganda para sa buong team nila dahil it prepared them for a much competitive conference. That is the reinforced conference. Kasi yung invitational, as much as meron tayong mga foreign teams doon, eh parang ilang beses lang nila yung nakalaban. Compared to the reinforced conference na meron silang makakalaban na import every game at mag-work din sila with their own import. So, I honestly think na yung mga adjustments sa kanila unti-unti, very gradual and has been effective for them. Kaya we're very excited to just see them play at excited din tayo makita yung kanilang import tomorrow. Right, yung kanilang import, the Turkish import of Creamline na si Yeliz Baza. Yan, very exciting po yan. Pero sino sa tingin mong ano? Oh. Sino sa tingin mo ang papalitan ni Yeliz? Kasi we know naman how loaded the lineup of Creamline is eh, di ba? Personally, talagang nilagay kita sa hot seat. Ito yung mga klase tanong mo na dapat binabato ko sa'yo. Eh. Para fair, pareha tayo. Ano lang naman, kasi I'm sure the fans, di ba? Ito rin yung tanong nila eh, ang lakas ng Creamline, sino papalitan ng import doon? So, pag-usapan na natin. Yeah, I was about to bring up to you the fact that they have 5 MVPs already. 5 MVPs, who do you take out in that lineup? Okay, Yeliz, can you please confirm this? She is an outside spiker. Yeah, she is. Itong si Yeliz. So you have Aliza, Gemma. Doon pa lang talo ka na eh. Tots. Todd Carlos. Nung international, wala si Aliza. Si Gumaba yung naglaro. Tapos pasabog din. So parang mas pinahirapan tayo kung sino yung hula natin, di ba? Alam mo, ganito na lang. Sa first set, ipasok yung si Yeliz. Second set, kung sino man yung hindi yung pinasok. Tapos alternate yun na lang yan. Di ba? Para walang magalit. Viewers, sino ba sa tingin nyo yung papalitan niya, no? Or tingin nyo ba may mga ililipat ng pwesto? Kasi during their international stint, si Tots nag-open bigla, eh, di ba? Oo. O sige nga, comment tayo, communizens. Yeah, especially yung mga nagko-comment ng Creamline dyan as their favorite team. Paano ninyo i-rotate itong mga manlalaro ng Creamline Cool Smashers? Sige nga. Sabi pa nila, wala daw tapon sa Creamline. Alam nyo, totoo yan. Kasi even during the game against the foreign team last invitational, naglaro yung second six nila, diba? Kasi super compressed yung schedule. Pinalaro yung second six, tapos ang ganda pa rin ng mga numbers nila, diba? Talking about sila Vargas. So, ang dami talaga. You know, that was one of the talking points though, when we saw Creamline compete sa mga international leagues. Mas lalo pang lumabas yung kagalingan ng mga manlalaro nila. Especially with the loss of Aliza in those tournaments. So, mas lalo pang napahirap yung mga tanong natin. A lot of communicants are actually... We're not helping ourselves, Mela. A lot of communicants are saying that the import is an opposite spiker. That doesn't make the conversation easier as well. Yes. Because Todd Carlos is your MVP. And para sa mga bagong PVL fans natin, once kasi na wing spiker ka, wala kang permanent na pwesto eh. Talagang depende yan kung sinong kalaban nyo. Okay, malaki yung blocker sa opposite side sa kabila, yung open spiker mo, sige, lipat ka dito. So, we see those in games like si Maya Pablo, si sometimes na-transfer siya sa opposite side, diba? Right. So, ganun din yung ibang players. Like Tots Carlos, ang original niya talaga was open hitter. So, tignan natin yung mga magiging diskarte kasi alam nyo parang wave din pala yung tanong namin kasi lahat tayo hindi talaga alam. Pero may nag-comment dito, Mig. Sabi niya, Aliza libero era. Yun na nga. Dahil trend siya ngayon na yung mga key players ginagawang libero, huwag na rin tayong magulat kung yan yung paandar bukas. Oh, by the way, this is not a knock on Kyla Atienza, by the way. Yes. Who was the best libero in the ASEAN Grand Prix. Lahat nakaabang talaga. Everyone's on their feet to see what kind of strategy the whole team will execute tomorrow in their first game against PLDT. Kasi, Migs, kailangan maganda yung discard nila dito kasi yung import ng PLDT 36 points last game. Oo nga. So, kailangan paghandaan talaga nila. Oh, first time natin makita, no? Itong sina Ara Galang and si Abby Marano na maglaro ng libero. I want to get your thoughts first dun sa transition na yun. Well, ito kasi yung downside ng ano yun, new normal in sports. Mm-hmm. Na, syempre, in your trainings and going to the game, you count on your key players. And, syempre, reinforce to, you're counting on your import as well to really carry the team. As much as addition lang sila yung expected na mag-carry din talaga ng team. And a lot of pressure also on the shoulders of F2 kasi as much as there's only one import per team this conference, eh, si Kalei, it also plays like an import, diba? She's basically Phil-Am considered as a local player yan. Pero yung height niya, yung level of play niya, her experience internationally also, you know, draws a lot of expectations from the fans. So, yesterday, it didn't go as planned for the cargo movers dahil nga days before, nagkaroon ng mga health concerns yung team. So in their debut, hindi naging maganda yung resulta, although best effort, diba? Si Kalei was still able to score 20 points. Pero itong malalaking adjustments na to, imagine taking out your team captain, taking out her numbers, her leadership. Siyempre, in the huddles, alam naman natin si Chang still tries her best na encourage yung teammates niya na lumaban. Pero pag libero kasi, you only have a few minutes inside the court. Eh. You really can't do as much like how Chang does it kapag nakaka-block siya. She's very infectious. Eh. She's really a high-energy, infectious player. And, you know, kapag natatalo na yung team, eto napansin ko kay Chang, minsan, kahit off yung game niya, pero natatalo na yung team, kaya niya mag-shift. Kasi she has that mentality na ako yung leader dito, kailangan eto yung gawin ko. Tapos, napipick up niya yung game niya. So, you know, parang when she transitioned to play as libero yesterday, nalimit din yung mga usual na ginagawa niya for the team. Iba siyang iniisip eh. Oo. Pero isipin mo na lang, kung ba kumpleto itong pupunan ng F2, they have their import, Lindsay Stazer, who has been with them for years already, no? And then you mentioned Kalei Mouse, basically another import if you think about it. They still have women like Kiana D, you mentioned Abby Marano, dumagdag pa si Ivy Laksina sa kanilang pupunan. Mela, your expectations kapag kumpleto sila? Ay, sobrang taas. Kasi, alam mo yun, parang wala nang tapon doon sa lineup nila eh. Siyempre, ang challenge naman dito talaga, and in all the conferences ng PVL, is how deep your bench is. Kasi nga, hindi naman natin kontrolado eh. Of course, you have health protocols. We're living in a, you know, new normal now. So, kapag kami kailangang isit out, doon talaga tayo nakarely sa mga second stringers, which I think F2 has to work on. Kasi the other teams, like let's say Creamline or the other PVL teams, they are very experienced bench players. But in the case of F2, siguro dun lang din kinulang na mag-contribute yung mga pinasok in replacement of those na hindi nakalaro yesterday. Pero going back to your question, ang taas talaga ng expectation ko kasi they did not play last conference, diba? In the invitational, they filed an LOA. So knowing the system also, we know that they took their time to really work on whatever they needed to work on. And full force sila ngayon. Lalo na they acquired Ivy Laksina na a very high caliber player and also a versatile player. She's played different positions in her collegiate career. So, we know na with a system like F2, kaya niya pang mas maraming ipakita sa mga volleyball fans. So, that's one thing we're looking forward to also. Kasi yesterday feeling ko distracted din sila eh, in a sense na kahit na nag-debut sa kanila si Ivy, alam natin na iniisip pa rin nila na shocks ko lang tayo, ganyan. So, may mga ganong factors din that key din yesterday. Well, tomorrow they will have a golden opportunity to play very well against the Chocomucho Flying Titans, who we are going to talk about right now. Chocomucho has their Uzbek import na si Odina Alieva, who led the way with 26 points yesterday. Cat Valentino actually only had 7 points. But did that even surprise you, Mela? Or you think they could do better, especially with the combination of these two attackers? Yes, and nakadepende yon sa magiging decision-making ng setter. Kasi yesterday, I covered that game, actually, and feeling ko yung mga in-game, kasi ang haba ng rallies mix eh. So, minsan yung discarte talaga kung saan ba tayo pupunta. And ang talino din talaga ng naging laro ng Petrogaz kahapon, magugulat kayong import nila lumilipat sa kabila para dun mag-block. So, yung sinasabi kong in-game situations, kailangan nakikita nila yon na during transition, nagpapalit ng tao, umiikot yung mga blockers para bantayan talaga kung sino yung mga main gunners nila. And, yun, we know naman what Cat Valentino can do. Yesterday, I think we've had a glimpse also of Bea De Leon. May nakita kong pinalo niya na isang sobrang lakas, and for a long time, hindi ko masyado nakita yung mga ganong klaseng palo nito ni Bea De Leon. So we know na ang dami nilang kayang ilabas. And I think right now, they're a more defensive team as a system. Kasi last conference, we know Denden did an amazing job manning the floor defense. But yesterday, the defense of Descheng was also on another level. Oh, yes. Alam naman natin, all-around player siya. Pero kahapon talaga, ang daming open block na palo ng kabila and nakocontain ni Descheng yon. So, we know na they have that addition na mas, ano na sila, collectively, mas malakas na sila sa defense and they just need to be really smart about yung strategizing yung kanilang mga gameplays dahil ang dami talaga nilang bala.